pag-usapan po natin dito sa Mike Abe Opinions ay ito pong uh, mga ito magandang balita muna ito. Ah, atensyon sa lahat ng mga overseas Filipino workers or OFW. Nag-usap na po, nagkaroon na ng agreement ang Department of Migrant Workers under Secretary uh, Susan Ople at uh, Department of Human Settlement Urban Development yung gumagawa ng pabahay under ni Secretary Jerry Acosar. Sila po ay nagkasundo para ho sa pabahay program ng pamahalaan sa mga overseas Filipino workers. So, idon po sa mga nagtanong sa akin noon pa dahil po yung housing project ay sinimula na from day one ni Pangulong Marcos. Ah, 6 milyong pabahay sa mga babae nating walang bahay dito sa Pilipinas. Ay may mga nagtatanong ano ang gagawin sa OFW? Ito na po yung tugon. Yung palay kasama kayo at nag-usap na nga nagkaroon na ng magandang coordination at agreement ang dalawang department. So, ang pinakamaganda rito, mga OFW, kayo po ay makipag-ugnayan sa DMW. Kasi sila yung gagawa ng listahan, sila yung kausap ng DHSUD, yung Department of Housing para kung saan uunahin at sino ang magkakaroon kaagad ng pangapabahay kasama sa pabahay program ng administrasyon. Ang gandang balita po nito, magbigay na kayo ng panahon dyan. Ah? At kung ano man po ang mga developments sa mga susunod na araw, ang tabayanan po ni sa channel na ito at aking didiscuss lagi yan. Pero sa ngayon, yan po yung good news, may pag-asa na kayo. At yung OFW ay siguradong kayo ay kasama dyan. Kung hindi man lahat sabay-sabay, baka by province o by region, kasama po ang inyong matagal ng pangarap na magkaroon ng sariling bahay. Yan ang magandang balita. Sunod, itong issue naman ho tungkol dito sa ating PNP. Well, pinag-usapan ngayon matapos magrekomenda at sabihin ang NAPOLCOM at ng Department of Interior and Local Government Secretary Benhor Abalos na merong 50, more or less 50, 50, mga pulis ang pwedeng kasuhan na sangkot dun sa kontrobersal na 6.7 billion na illegal drugs na kumpis ng mga otoridad noong nakaraan taon dyan sa Maynila. After ng maraming investigasyon, after ng courtesy resignation, na policy at cleansing ng PNP ayan ho, meron silang kakasuhan pagkatapos ng balitang ito maraming reaksyon ng taong bayan ang sabi nila hindi lang dapat kasuhan dapat dismissal i-dismiss sila tapos tuloy ang kaso kasi yung paglabag sa batas kaso yon, yung pulis na involved sa illegal kaso rin yon ground yan para ma-dismiss dismissal sa lahat ng pulis na sangkot then magpalit na lang ng pulis kasi yung mga yan, pag hindi mo na dismiss, pag lumamig ang iso, babalik sa illegal na gawain. At marami na hong ganyang nangyari sa PNP. Marami nang kinasuhan, inimbestigahan, pero nang lumamig sa mga balita ang isyo kung saan siya nasasangkot. Aba, nakakabalik pa. Nang kung ano ang dahilan, hindi rin natin alam. Bata-bata system. Kaya ngayon, ang pulso ng mamamayan at reaksyon ng taong bayan, dismissal, hindi lang dapat kasuhan ang mga pulis na sangkot sa illegal na gawain. Kung gusto natin tumino ng tuloy-tuloy ang ating Philippine National Police, ano inyong masasabi niyan? Okay? Sunod na isyo ay itong kanina ay aking nakausap sa telebisyon si Atty. Levy Baligod. Ito po yung abogado ng Digamo family. Dahil tinanong ko kung anong mangyayari dahil nagkaroon po ng preliminary investigation before the Department of Justice Prosecutor's Panel. Ang isang araw, aba, ay eh, wala akong dumating na si Congressman Teves. Expected si Congressman Teves ay eh, hindi naman makakarating kasi wala naman dito nasa abroad. Ay umuwi. Eh. So dapat may mga kinatawan sila. May mga abogado. Aba, walang dumating. Sabi ko kay Atty. Baligod, ano ang mangyayari kung ganyan? Aba, eh, sila ang nawalan. Okay? O okay, inulit natin, yun pong side ni Congressman Teves ang nawalan dahil yun ang pagkakataon na kailang masagot ang ating ilong kutuloy. Idepensa ang kailang sarili doon sa mga akusasyon na mga multiple murder case na ipinailaban sa kanila. Okay, walang dumating. So, wala silang nagawa. May schedule ng June 27. Okay? 27, muli magkakaroon po ng another preliminary investigation. Pagka hindi, ang ah, ituloy ilong ko, no, pang ibig nito, pagka hindi pa rin sila dumating, aba, eh, lalong, lalong malaki ang mawawala sa kanila. Ito tuloy na ng NBI ang kailang pagpapail ng kaso sa korte. Doon na makikita. Ayan po ang pwede mangyari. In other words, yung paghahanap ng hustisya ng mga naging biktima ng karasan sa negros, hindi mawawalan pag hindi dumalo sa preliminary investigation ng mga prosecutor ng DOJ ang side ni Congressman Teves Itutuloy ang kaso dahil sa korte na sila magkikita. umi yung rule of law, due process, yun yung proseso talaga. Eh. Investigation, tapos preliminary investigation, after evaluation ng mga prosecutor at may probable cause din sa korte. Pag na-justify yung kaso at non-bailable, kailangan arresto mag issue ng warrant at parehas yun ang proseso. Korte ng bahala. Abangan na natin kung ano mangyayari sa korte yan. Okay? Ang panghuli na ating pag-usapan, ano nga ba talaga ito? Ano sa tingin ninyo ang relasyon between President Marcos, Vice President Sara Duterte, Senator Amy Marcos, at House Speaker Romualdez? Valdez? Mga political issue, no? Definitely, yung President Marcos, Vice President Duterte, maganda ang relasyon kasi unity. Talaga sabi ni Vice President, hindi niya iiwan si Pangulo Marcos, meron siyang salita si Amy naman parang ang dating eh, kakampi or mas malapit kay Vice President Duterte eh, kasi sa doon sa kanyang pinsa na Speaker of the House. Pero definitely, si Pangulong Marcos at si Speaker ay eh, magka, magkadikit, magkalapit kasi press kasi niyan at Speaker of the House at President. Kaya kung nabanggit yung tatlo, kasi mahalaga yan. Ano nga ba talaga ang galawan nitong tatlong apat na ito? Inulit ko, President Marcos, Vice President Duterte, Senator Amy Marcos at House Speaker. Kasi yan po yung mga haligi ng unity before during election. Pero ngayon eh, di ba? Alam naman natin kung anong nangyari. May mga pasaring, may mga ayaw banggitin ng pangalan ng Romualdez, mga ganun. Nagkaku nagmasado nakakulay Pero kung tutuusin, kung titingnan natin ang mga isyung pinagmula eh, Sa kongreso ito nagsimula itong isyung ito eh, Na inuulit ko noon pa at yun naman ang totoo ang Kongreso, leadership ng Kongreso, Deputy Speaker, Chairman ng Committee, Majority at Minority Leader, internal problem yan. Kongreso ang magde-decide kung sino kailangang Speaker. Hindi pwedeng tagalabas. Hindi pwedeng hindi member ng kongres. Di ba? Pero, nung magkaroon ng pagbabago at pinalitan, din na natanggal si Gloria Macapagal Arroyo as Senior Deputy Speaker. Aba, bigla si Sara Duterte, Vice President, nag as chairman ng lakas. So, nagkakulay. Tapos, marami na hong mga nangyari na mga parini, kung ano-ano. Kaya nga, tinatanong ko sa inyo, anong nakikita ninyo na maaaring kahihinat ng mga relasyon ito? Definitely, yung, nulit ko yung Marcos Duterte, maganda ang, ang relasyon. Eh, paano yung Amy Marcos, paano yung di ba? Eh, magkakamag-anak, magkapatid, unity, eh, sila ho yung mga leader ng ating bayan. Eh, sapat nakikitaan natin sila ng matibay na mga pundasyon. Halimbawa, kung paano sila. ba? Diba? Sabi ng Pangulo, trabaho lang. Tuloy-tuloy. Ay -tuloy, eh, dapat lang naman. Okay?